Happy birthday, little boy. Happy birthday, Zach! How old are you? Oy, I'm just gonna kiss you. Naiya siya. Happy birthday! Wow, first time you're shy. Natatawa siya. Oy, happy birthday! Happy birthday. Oh, kagising niya lang. Lahat kami actually, kagising lang namin. Happy birthday! Huh? You don't wanna hug mommy. Look at the camera. The people wanna say happy birthday, Zach. What you gonna say to the people? Thank you. Gising lang din niya. Si Kuya nasa bed pa. Why are you shy? I'm just gonna hug and kiss you and greet you happy birthday. I love you. Oy. I love you. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Nahiya naman to. Bakit? Kailan naging 10 ka? Nahiya ka na. I love you. Ano na sila? Natulog silang nakaganito. Suot na nila yung kanilang footy. Good luck to your game. Thank you, mommy. Alright. Mag-ayos na ako, guys. Ayan yung mga gamit namin. Ayan yung sa amin, yung sa akin, and then yung kay Holy, sira na yung aking luggage. Magre-retire na yan. Very soon, ASAP. And yan yung gamit ng ating birthday boy, Zach. And yung kay Kuya, andoon sa likod ng luggage namin, may bag doon. And nasampay. Natupi ko lahat ng mga nakasampay dyan bago na yung mga sinampay kagabi. Yan yung mga uniform. Good morning, sir. Morning. Don't say happy birthday, darling. Yes. Talking to you. Mga bagong gising. What are we on today? That one. Check nyo naman kung anong susuotin ng kanyang daughter. Yeah. So, yeah. Natupi natin. Kagabi, nakapag-plancha ako ng buko. Diba? Ayan, nakapag-plancha tayo ng buko. Ay, lumayo na naman si Zach. What's wrong, Zach? Wala pa akong hilamos. May hilamos na kaya ako kasi baka. May mga muta na naman tayo. Huh? When is your birthday? You don't know when is your birthday? Whatever. Yes, you do. When is it? Oh, guys knows. Huh? People knows. When? What? Tomorrow? Yeah, tomorrow. September. And nakapag-edit ako kagabi. And check ko lang kung uploaded na siya. Yes. Ipapublic ko lang. Ngayon, initin ko yung ating... Baka talaga may ano pa ako. Muta dyan. Pasensya. Initin ko yung spaghetti. Yan yung spaghetti. Tapos, may soup na tira. Kagabi yung... Dun sa bowl, may konting tira. Initin ko rin yan. And then yung cake. Dadalhin natin yung cake. Mas-slice ko siya. Gustong-gusto ko tong baonan na to. Kasi, tingnan nyo, hindi dumikit yung ano, yung icing. Nilagyan ko ng paper, baking paper. Basta ayan. Hindi siya na-squash or na-smash. And, didiligan ko to. Didiligan natin. Isang araw lang naman tayo mawawala. Didiligan ko. So, hindi ko yan kailangan lagyan ng tubig dyan. And yan. And, yeah, malinis ang ating bahay na aalis. Tama ba yun? Aalis tayong malinis ang bahay, ang kusina, o diba? And etong chicken na to, guys, puno to. Ayan na lang ang natira. O diba? Kinain ng mga kuneho, hindi. Ng mga bata. So, initin ko lang mga to. So, yan, initin ko lang to. So, ilipat lang natin kasi hindi to pwedeng ilagay sa microwave. Naiiyak si Kuya.
Oh, nahiya na siya. Ibig niya happy birthday si Zach. Hindi ko lang kung makikita nyo. Yung ating soup ay kumukulo kasi tinimer ko siyang 5 minutes. Ayan. Malapit na siya. And dito natin initin yung spaghetti. Dito ko ilalagay yung ininit natin na soup sa tumbler ni Holly. Stainless kasi ito, so tatagal yung init niya. Wow! Those are them thick on top. Yeah, malamig. Ito na yung ating soup. Naggamit tayong aparatos dito. Nagdadrive na pala tayo papunta sa... Where we going, boys? Mount Bird. Mount Bird. 40 minutes away sa bahay yung... Saan sila maglalaro? Like 10 minutes away now. 8:54 na. Siguro... How many minutes more, hon? 15? 10. 20? 20 minutes more pa, guys. Baka kayo makarating dun sa game ng mga bata. Caution, approaching Okay, railway ayan crossing. sila. Kuya, hi. Hi. Hi, Zach. Birthday boy. Dito na tayo, guys. Bayad lang. Thank you. Bayad lang tayo for entrance. Yung mga bata wala kasi sila maglalaro. Adults lang. Mahaba-haba rin yung ating biyahe papunta dito. This... How about this one? Yeah, this one's not too. First time dito ng... First time ng mga bata dito maglaro. Is that? Yeah, last year hindi tayo pumunta dito. Is there any more up there? Good luck, boys. And happy birthday ulit sa boy. Tayo lang nandito sa car kasi si Jan, hinatid yung dalawang boys. Hindi naman kailangan ihatid. Pero kasi di ba nabanggit ko sa inyo may laro yung dalawang bata. Iba kasi yung team ni Zach, and iba si Kuya. Iba yung team ni Kuya kasi si Kuya naglalaro na siya sa under 14. So ngayon ko lang nalaman, kasi usually silang dalawa lagi ang may laro, yung team ni Kuya tsaka team ni Zach. Ngayon, hindi pala maglalaro yung team ni Zach, walang little kids. Little kids kasi ang tawag kila Zach. Wala silang laro. Ang may laro lang pala si Kuya. Pero si Zach, maglalaro sa under 14 kasi today is 10 years old na si Zach. So, tinanong pala ni Jan kahapon kung pwedeng maglaro si Zach. And sabi niya, kung 10 na si Zach, yes. 10 na si Zach today. 10. So, first game ni Zach na maglaro dito sa under 14. Kaya hinatid ni Jan yung dalawa. Kasi si Zach, nahihiya siya. Although gusto niyang maglaro, nahihiya lang siya kasi syempre, first time niya maglaro dito sa team na to. Kaya nandun si John. Pero mapapanood natin sila dito. First time ni Zach maglaro sa under 14. Kaya pala siya nag-training din. Kaya nung last training, nabanggit ko ba sa inyo? After ng training niya dun sa sa team ni Zach, 'di ba si Kuya naman yung next. Nag-training siya doon sa ni Kuya. So, yeah. Maglalaro si Zach dito sa under 14. And pwede pa siya maglaro doon sa kung saan siya original team niya. Ask ko si Jan. Pero alam ko, yes, maglalaro pa siya doon. Update ko kayo guys dyan sa sa laro ni Zach. Kung saan siya maglalaro. Or pwede siya maglaro both. Kasi minsan, baka kulang dito, hindi ko lang alam, baka kulang yung team nila Kuya. Tapos si Zach lang yung mag-fill in. Hindi kasi klaro ngayon ko lang talaga nalaman, kasi usually talaga, di ba alam nyo naman pag naglalaro yung dalawa, iba yung team ni Kuya, iba yung team ni Zach. What's that? Egg and bacon. Dito na siya. Kumuha siya ng pera para bumili ng egg and bacon. You finish it? Tapos niya nang kainin. How about you? Sausage roll? Oh, ang lamig. Malamig. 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 Yeah. Andun na si Kuya tsaka si Zach. Oh, ang lamig. Si Jan. Nandun si Jan sa kabila. Kasi si Jan mag-hold ng flag. Because He has to... go Yes. when they score, he puts the flags like a big. Yes. And can I go
to the playground because it's No, Baba, because it's freezing and it's gonna rain. No, we're gonna watch Kuya Sak and Kuya TJ. You can see them. Si Sak ng pinakamaliit. Dati si Kuya, ngayon si Sak. No, Baba, it's wet, please. Yan yung isang team na makakalaro nila. Ayan si Jan. Nakikita niyo si Jan? Naglalakad papunta doon. Si Holly. Andun din. Ayan, hawak niya na yung flag. Yan yung flag na pag nakagol yung team, i-erase yun ni Johnny Boy. Shit, ang lamig guys, ang lamig. Ayan, nag-start na guys. Ayan si Zach. I saw you, Holly. Ayan si Brooke. Si Brooke, ayan. Dapat yan ang gagawin ngayon ni, yan yung gagawin ni Zach today. Siyang naka-assign. But, kasi nga, maglalaro pala si Zach dito. Si Brooke ang nag-ano sa kanya, nag-substitute. Then, pag si Brooke na yung maggaganyan sa, kasi may schedule sila, si Zach yung mag-ano, ang gagawa ng schedule ni Brooke. Gets you guys? Yun. Yun pala yun. Yun pala yung pinag-uusapang kagabi. Hindi ko lang pinapansin kasi busy din ako sa kusina nun. just past. Hindi nyo makita masyado. Number 7 si Sak eh. Pero ang layo. Hindi nyo masyado makita. Si Kuya number 2. Ang lalaki. Si Sak ang pinakamaliit talaga. Dati si Kuya. Go, go. Go, go. Go, Sak. Oh. Good job, Kuya. Nanunulak si Kuya. Pwede kasi yun. Dito sa game. Go, Kuya. Go, Kuya. Oh, yes. Nasalo ng, nila, kasama. Hindi nyo nga lang makita. Maganda sa kung nakikita nyo din. Lumabas ako. Lamig-lamig. Para mas closer nyo makita. Hi, Brooke. How's your holiday? Good. How's the weather there? Warm? Who scored, Brooke? Which one us? There? The goal or here? Okay. Okay. Naka-goal sila, yung team nila. Kinuha ko sa luggage yung ating makapal na jacket kasi hindi kaya ng vest lang itong weather dito. Sobrang lamig. Parang ice. Tapos may hangin pang kasama. Naka-goal na sila. Lamig. Okay, balik tayo dun. Go, Kuya. Good kick, Kuya. Oh, nasalo ng kalaban. Good job, Kuya. Go. Go, Sak. Good job, Kuya and Sak. Good job. Naipasa ni Kuya kay Sak at nasalo rin ni Sak. Kinik ni Kuya, nasalo ni Sak. Go, Sak. Go, Sak. Go, Sak. Si Sak. Go, Ollie. Okay, good job. Come on, go, go, go. Come on. Oh. Oh. Sana wag umulan. Kasi nung game nila ko yun, umulan. Hindi tayo nakapanood masyado. Asan si Kuya? Andun si Kuya sa likod eh. Nandun sa kabilang side. Sak! Ang layo talaga natin.
Oh my God! Nagbabanggaan. Okay. Okay, labas na tayo. Start na ulit yung second quarter. So ngayon, dito na mag-goal yung team natin. Sila kuya. Ayun si Jen, oh. Ang layo ni kuya, nandun na si kuya sa kabila. Tapos si Sak nakaupo. Hindi siya naglalaro ngayon. And, ayan si John. Yan yung ginagawa niya. Iwawasiwas niya ang flag. Ibig sabihin, 1 point lang yon. Pag dalawa, yung flag na winawasiwas niya, means to say goal. Yun si kuya. Oh, naka-goal sila. Naka-goal yung team natin. Ayan si kuya. Ayan, naglalakad. Nasa harapan ng nakaputi. Tapos isak nakaupo dun sa may shed. Pinagpahinga ang birthday boy natin. Go! Catch it! Oh, kick! Yes! Goal! Naka-goal. Oh, 2 flags ang iwawasiwas ni Johnny Boy. It means to say goal. Catch! Good job. Catch! Oh. Oh my God. Good job. Go. Okay, catch. Oh, good job. Go. Oh. Okay. Dali. Kick it. Oh, no. Catch. Oh, dali. Okay. Oh my God. Oh, napaka-intense. May mga sakitan talaga itong kasama. Itong ganitong laro. Oh! Dali. Oh. Catch. Dali. Oh, napunta na naman doon. Kuya, catch it. Yeah. Yes. Ang galing nitong batang to. Siyang harang. Siya din ang taga-harang dito para hindi makapunta doon. Hindi ko alam kung nakita niya. Catch. Oh. Catch. Jump. Kung si Sak yan, tinalo na yan ni Sak. Okay. Ang lamig. Parang ang nangunguna ay sila, yung team nila kuya. Ang lamig. Mainit pa ba to? Malulubat na naman ang aking battery. Shake ko lang. Yeah, warm pa siya. Inom tayo ng ng soup. In fairness, mainit-init pa. Mainit pa siya, guys. Tamang-tama lang yung init niya. Masarap ito, may tinapay. May cracker ako. Wait lang, hanapin natin. Nandito ito yung naamoy ko. Sausage roll ni Holly. And ito, nasa ilalim ng bag ko to. Meron tayong Ritz. Mahigit na siya, 2 hours. Maganda to. Kasi talaga yung soup niya. Mainit-init pa.
Mas prefer ko yung tinapay, yung dinidip kaysa crackers. Hindi pa naman nag-start. Third quarter ng next. Okay, hindi pa ako tapos uminom ng soup, pero mag-start na. Baba na tayo. Sarap ng broccoli soup. Yeah! Yeah, mag-start na. Third quarter. Ah, dito na si Sak. Ayun si Sak. Kita nyo? Ayun si Sak. Pinasok na ulit si Sak. Si Kuya, nasan si Kuya? Hindi ko pa nakikita si Kuya. Ang bilis ni ano? Ni Sak. Ayan si Sak. Go, Sak! Oh, oh. Wow, may patumbling si Sak. Pang stunt pala to si Sak. Hindi ko makita si Kuya. Nasaan si Kuya natin? Wala, di ko pa nakikita si Kuya. Baka pinaupo din si Kuya. Wala si Sak. Ah, ayun pala si Kuya. Bakit ang... Kaya pala hindi ko makita si Kuya kasi yung damit niya iba na, puti. Hindi ko alam kung bakit. For sure may ano yan, may reason kung bakit nakaputi na si Kuya. Kasi same ang damit nila ni Kuya, magkaiba lang yung number. Kaya hindi ko mahanap. Ayun pala si Kuya, oh. Nakita ko yung galawan. Sabi ko parang si Kuya to. Si Kuya nga. Ang gulo, naguguluhan ako. Parang si Kuya nasa team ng kabila. Kasi nagtutulakan sila ni Sak. Pag ganun, hindi kayo magka-team pa, nagtutulakan kayo. Hala, Sak. Oh my God, nakita nyo yung guys? Hala, naglimping na si Sak. Are you alright, Sak? Inano siya, yung tinalunan. Are you alright, Sak? Naglilimping siya. Ayun si Kuya, oh. Ayan. Ay, hindi ko alam kung ka-team. Hindi ko sure talaga. Ngayon, dito naman sila Sak mag-goal. Dito sa kabila. Papalit-palit. Go. Goal. Yes. Naka-goal. Naka-goal. So, dito naman yung goal ng mga bata nila Zach. Si Kuya parang ka-team niya yung kalaban. Hindi ko alam kasi nakaputi na siya. Pero yung kalaban nila puti and green. Ewan ko, ang gulo. Dapat dalawang team lang yan, pero ang color ng damit nila white tsaka green. Tapos sa atin is red or blue. Yes, naka-goal ulit. Ayan si Johnny Boy. Hindi lang si Kuya. Nakita niyo yung may helmet na blue, yung batang matangkad, yung kaninang chinicheer ko. Ngayon nakaputi rin siya. Team natin yan, pero parang team siya ngayon sa kabila. Pareho sila ni Kuya. Kasi iba na yung nila, kinakampihan. Pag nasa kanila yung bola, sa kalaban nila kinikik. Diba ang gulo? Tingnan natin kung kalaban din siya, pero kakampi dapat natin siya. Baka kulang ng team yung kalaban, kaya sila yung nag-fill in. Oh, 1 point. Yun si Sak, go Sak. Ayun si Kuya, oh, alak, hinilyahan niya si Sak. Ang ni Kuya. Tawag nun, hindi niya ba yung, bang tawag, hindi siya traitor. I mean, hindi siya traitor doon sa kalaban dapat nila. Dahil linagay siya doon yung loyalty niya. Pero pag nilagay siya sa original team niya, doon din ang loyalty niya. Kasi inanuhan niya si Sak, winilyuhan niya si Sak. Hindi ko lang kung nakita niyo.
Naka 1 score yung team dito sa kabila, kung saan na si Kuya ngayon. Go, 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 go. Ayun si Zach. Goal, yes. Goal. Nasaan na si Kuya? Ayun si Kuya. Ayan. Babae to guys. Babae siya. Ayan. Number 12. Oh, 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 oh. La, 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 la. Ayan si Cade. Oh, katim talaga niya yung kalaban natin. Ayan. Bakit kinuha niyo yung mga katim namin? Tatlo sila, apat na apat sila. Yung mga nakaputi, original team natin sila, pero sa ngayon sa kalaban sila kakampi. Sa kalaban sila naglalaro. Apat sila ngayon. Ay hindi, ang dami-dami. Ilan ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na original na ka-team natin naglalaro sa kalaban natin. Gulo dito. Sabi ko sa inyo, ang gulo ng game ngayon eh. Okay, tapos na tong quarter na to. Tapos, yeah, tapos na guys. Panalo ata tayo. Sinubad ko na yung aking jacket. And isa lang ang masasabi ko sa game na to ngayon. I'm confused. Hintayin lang natin sila. And, yeah, punta na tayo ng Adelaide. Bangit ko naman sa inyo, diba? Manunod si Jan ng footy. Ang sarap ng ating, broccoli soup. Naubos ko na siya. Si Holly pumunta ng playground. Susundin na yun ni Johnny Boy. Dito na siya. Where's Daddy? Where's Daddy? No, not that, but like, Dito na sila. Hi, Zach! Hi, Mother! Hi! Babe! I'm confused. Mom, I want someone to eat. The cake. The cake now? The spaghetti, actually. Congrats! No, I didn't eat. I just sipped my soup. Oh no, Holly's food is there. Sausage roll, Holly. Yeah. Zach, do you want a sausage roll? Do you want a sausage roll? Here. Tanungin ko mamaya si Jan. They win, right? Babe? Yeah. Huh? They win. I dropped Jack. Yeah, I saw that. So you... dropped him. Bakit mo? Look. Nakita niyo yun, guys? Look, What? got scratches, look. Oh. Who did that? Nah. Who did I that? got collapsed. Who? No. Mayroon siyang Sabi ko sa'yo, Thought you were sakitan going to to. kick the goal, although you're going to get one. And But he was good. He was good. Kuya, you play to the other team? Yes, I didn't even touch the ball. Hoy, Kuya. Did you? It wouldn't go down. Kuya, did you play to the other team? started off real good, and then Oh, yan No, nga. I had to go on the other team. Hindi nila ako pinapansin. Like banged into me. Hoy, Kuya. yeah, Kuya, did you play to the other He team? got- Yeah. yeah, he had to. Dad, he chose. Yeah, go with. Just get a But lolly the each. first quarter, you played to the Yeah. fourth mark. Oh, so sa second, second, third, and fourth, doon na siya sa kabilang team. Alis na tayo, guys. Isa gusto nang kumain ng spaghetti, pero sabi ni Jan, mag-drive na kami. Kainin na lang daw sa... Yeah, No, Meninggi. Where? Meninggi. Where? Where are you gonna eat that? Kingston ate it. Oh, yeah. We're not taking Keith, right?
We're way over this side, babe. We're not going all the way over that So hindi side. tayo mag-ano guys, magkikit kasi nasa kabila tayong side. Buti na lang, may spaghetti nga tayo. Kasi hindi tayo makakapag-chicken. So, ang dadaanan natin ay, yeah, but we're going to Meningi, right? Yeah, that's the way we're going. Yeah, yun yung way na dadaanan natin. Congratulations, boys! What's his name? Bernsey? Yeah. Big one? Oh. Congratulations! Dad, where's my chicken? May sugat si Zach dito, oh. That's that. Ano yan? Remembrance That's mine. niya. What's this? That's TJ's. Oh, the Bay Pizzeria. Who's this one? Teacher Zach. TJ. I did better than Zach. Oh, don't say Zach that. done good too, mate. Yeah, I got both more of you. picks. I dropped him. Yeah, you did. Nakita niyo yun, guys. Drinap niya si Zach. Pero yung first quarter, si Kuya naglaro sa team I got natin. someone holding the Second ball. to fourth quarter, doon na siya sa kabila. At saka yung iba pang team nila. Mom. Yes. Ayan, may lolly sila. Okay. Insert ko yung sugat ni Zach dito. Medyo malaki. Remembrance niya yun sa first game niya dito sa under 14 and ngayong 10 years old siya. 10 years old. First sugat niya. Sana yun na yung last. Sana wag lang sa muka. Okay ako kahit basta wag lang sa muka. Yeah. One step 달려와줘 like a 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 좋은 푸른 발 We've got a nice park. Yeah. Zach, Another country. you wanna eat here? Umuulan guys. Tulog si Zach. Ang lakas ng ulan. Which one? The bag and both of them, Han. Please. Yeah. Ano ba sinasabi ko? Road work doon sa dinaanan natin. Akin na yung baon natin. First time natin magbaon. Oh, Zachy. Come on, Zach. And ang lakas ng ulan. Gutom na yan si Zach. Buti na lang dito sa na park ni dyan may may atip, may bubong. I know you're gonna eat outside. Kasi yung muna yung pagkaon nila. Sana mainit pa to. Yes, it's still warm. May dala akong kandila. Kasi may cake tayong dala, diba? Yun lang. Hirap lang siyang ilabas. Mom, the big crab. Big crab? That's not crab, Holly. That's a lobster. Yun nga lang. Paano natin ilalabas? Ayan. Oh, touch it, Zach. Touch the bottom. Still hot. Ang galing nitong ating baonan. Han, touch it, Han. Just touch it. Touch it here. Here. Yeah. Mom, can I? Okay, come on. Eat here. Oh. Just small. Come on. Pakainin ko muna tong mga chikiting kasi gutom. Anong oras na ba? Where's your rubbish, TJ? Tapos ano pa siya? Yung TJ, may where's your rubbish? parang sealed. Han, open it, ano? Wala lang mesa. Dad. No, here because the sauce soft. Ano siya eh? Here, Daddy, Oh, can you remove the lid please? Because it's sucking it. Just both hand. Okay. Where's my plate? No plate, just eat here. I have wala tayong plate. Boodle flight. Ayan o, go. Eat. Here. I'll hold. Okay. I got three fork. Okay. So kain na dun, birthday boy. Happy birthday. Alright, let the birthday boy hold it, kuya. He's the boss. Ang glory nun. Yeah, sobrang lamig. Ayan yung birthday boy natin. Dito siya nag-celebrate ng birthday niya, guys. May spaghetti pa tayo, diba? I've been holding one facing first water. when you go before you win. Linang drink si Jan doon sa Ample. Daming gutom, Sak. You're so hungry. Look at the... Oh my God, what's your clothes, Sak? Sobrang gutom daw siya.
Siya na talagang gutom. Nice? Still warm? Galing ng ating baonan. Sa Amazon ko yan nabili. Stop cracking your knees. This one, no? Okay, Kuya's turn. Oh, watch out your spaghetti. Diba, salitan lang sila kasi wala tayong plato. Ang lamig, guys. Ang lamig. Sak, where's your jumper? Ito yung cake natin. Ayan, yung cake. But Mom, I want to get it on the side. Oh, it's yummy. Mom, I want. What? Ang sarap ng cake na to, guys. Ayan na yung cake ni Saki. Nilagyan ko na ng candle. And si Jan may dala siyang lollies. So, python siya for sure. Ha, do you have lighter? We're gonna sing happy birthday. Lighter, please. Sak, oh. Your drink. Okay, come on, Sak. Yeah, happy birthday. Here. Baba, you sing happy birthday to Kuya Sak, ha? Happy birthday. Come on, Sak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zachary. Happy birthday to you. Hep, hep. Hep, hep. Hooray. Okay, where's your candle, Han? Where's your candle? That's why I bring it. Grabe siya. Kinuha agad yung cake. Okay. Wish. What up, Zach? Nagmamadali. Where's my... Wait, Sak. Wait, I'm gonna take a photo. Wait. Si Jan nangungunan na. Wait, Sak. I'm gonna take your photo. I'm just gonna take a photo of you, please. Put that back, please. You're just wrong, right? Okay. Where's the candle? Up. Ina talaga. This... Okay. Smile, Sak. Holly, look. Okay, blow. Kain. Nag-celebrate na tayo ng birthday ni Zach dito sa Han. What's that? Beautiful cake. You love it. Oh, sarap ng cake. Favorite ni Zach yan na cake. Yan yung favorite. Is that your favorite cake, Zach? Yes. Kamusta yung spaghetti natin dyan, Holly? Ako naman yung next. Okay. Careful, Baba. Nice, Zach? Diba? Nakapag-celebrate tayo kahit nasa road tayo. Sarap. Okay, tapos na kaming kumain. Here you go, Han. Ito yung napanalunan ni Johnny Boy na lunch bag. Ay, sorry. Okay. And ito pa. Just close, ha? Sip this, please. Thank you. Yeah. One step 달려와줘 like a lily 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 좋은 푸른 바다 Give me a hug. Nilampasan niya yung kanina. Si Tito dyan yung ano niya. Hinag. Right, Baba? Medyo mga 15 or 10 minutes na kami dito, guys. Ay, may future. Si Ate Holly. Ay, Ate Holly. Okay, Tita Manay. Oh, sasapo ko na naman ako. Nananapok si Dodong. Ayla, it's Kuya Zach's birthday. Say happy birthday, Kuya Sak. Ayla.
It's Kuya Sak's birthday. It's his birthday. What do you say to him? Say happy birthday. Happy birthday. Sing happy birthday to Kuya Sak. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Ayun yung birthday. Yeah? Spaghetti. It's in the car. No, Kuya, because we're going for tea. Happy birthday. I want Peppa. Diba? I want Peppa Pig cake. Cake. Oh, next time. Oh, siya pala. Peppa Pig cake, but we have chocolate mud cake. Yes, we did. Oh, this. Si Jan, may tira pa kaming cake. Ayan, kinain niya at saka binigyan niya rin si Danny Boy. Ayan si Kuya. Gusto niya pa may cream. Cream? Good, Baba? Do it properly, like a man, shave the head. Get on. Hi! Ang tagal. Give him a hug. Give at Tita Ray. Happy birthday, Oh, Baba. Nah, it's, Kasi before, ano ba I yun? did think of it, but I didn't do it. Did you say thank you? I'll tell you what it is once you open it. Oh. Mean it, mate. I don't mean it. And you look. So these are, Oh. TJ smells, Zach. the guy that owns it was a Ninja Warrior, so he's got like, Ninja Warrior? it's like an obstacle Oh, course. voucher! Wow! Very nice. He's home and go. Yeah, I'll go there. Yeah. Sama si Tito Dan, mag-Ninja Warrior si Zach. Suportado si Zach sa kanyang pagka-athletic. Smells, Zach loves Isla. Huh? Zach loves Veronica. Zach loves Sophie. You love everyone. Dito na ang aking vlogger. Vlogger pa po. Inuulit ko. Vlogger pa po. Hintayin nyo lang. Busy lang po siya, pero vlogger pa siya. And mercy, ate. Yan. Lamig kayong guys. Lamig-lamig. Nasa Alaska po sila. Actually, nasa snow lang kami. Na full memory tayo. Ayan yung food nila. Ayan. Baba, say hi to Mommy. Ayan na, sarap. Sarap yung kay Kat. No? Wala pa yung food namin. Ayun yung order ni Jan. Schnitzel, tapos kay Kuya din. Schnitzel and si Sam. Ano, kay Sam schnitzel tapos. Ayan, naman. Natapon yung salad ni Zach. Ayan. Ayan kay Kuya Burger. Ayan sa kanyang schnitzel. Okay, eto yung akin sa wakas. Kaya nga ang tagal. Ribs. Bumili ng cake si Tito Dan para kay Sak. Ayun oh. May pa-cake si Tito Dan. Thank you Tito Dan and Tita Race. Ay, ang cute. Cheesecake with a lots of chocolates on top. Pa-surprise ni Tito Dan yung kay Sak. Hindi alam ni Sak na may pa-cake si Tito Dan. Ayla? Yeah. Ayan, andun si Ayla. Go. Oh, go here. Kids here. Okay. Sing happy birthday to Kuya Sak. Wait. Happy birthday. Wait, sit with Kuya Sak. Sak, get Ayla, Kuya. Kuya, get Ayla. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zachary. Happy birthday to you. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Okay, make a wish. Happy birthday. Okay, Ayla, have Kuya Sak. Kuya, blow. Blow with Kuya Sak. Mag-wish pa daw siya. Okay. Okay, blow Papa, blow. Blow. You do Sak. Blow. Blow everyone. Elijah, ate. Yay! Thank you. What you gonna say to Tito Dan? What you gonna say? What you gonna say to Tito Dan?
Happy birthday, Zach. But you guys did the race. Thank you. Thank you. And Tito Dan? And Tito Dan? Thank you. Waited for so long. This is the